nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan ng Biblia, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Well, hello. Good day sa ating pong lahat. Welcome sa ating programang The Bible Kape. Well, once again, ito po si Pastor Ram Gamboa ng Calvary Chapel, Baguio City. For the moment, ay dito po tayo sa Las Vegas Satellite Studio. And welcome everyone po. Salamat at you are joining us dito sa episode na ito, even sa live program ng Bible Kape. Salamat sa ating Panginoong Yahweh at blessed us another time na tayo makapag-aral ng kanyang salita, tayo makakapag-interact, ma-entertain natin ang mga questions that are relevant, important sa ating sa ating Christian walk. Kaya may you consider na sending us your questions at siguro naman sa mga episodes na panood na po ninyo dito sa programang ito that we try to bring the truth out of the questions, or we wanna deal with the question healthily, civilly, ika nga, at wala po tayong kino-consider na question na not important, dahil alam namin every question ay importante po sa inyo. Provided, hindi po ito yung program na we argue about our doctrines, na of course yung view ninyo is not our view to some part, at you cannot force your view to us, the same thing for us. We cannot force our view sa inyo, kaya mas maganda yung ating pag-aaral ay how we can bring more truths from the Word of God. Yan po ang Bible Kape. And salamat po sa encouragement ng maraming nakakapanood po nito. Even mga friends, sometimes hindi man po natin kakilala, and yet they tell us kung how much this program really ministers sa kanila. Salamat po at sa ating mga kaibigan, even sa ating mga kapamilya. Truly, you are an encouragement na ito ay ipagpapatuloy po natin ito, and by the help of Yahweh we can even improve whatever we need to improve sa programa pong ito. One ay yung connection natin at times ay nagkakaroon po ng disruption, nagkakaroon po ng mga part na we still need to work on, and yet those are beyond sa amin pong kakayahan. But just to let you know, we are doing our best to serve you through this program na maging maayos at maging talagang serving ang mga viewers katulad po ninyo na patuloy na tumatangkilik, nagtitiwala na you will not waste your time by watching this program. Again, welcome po to everyone. First and foremost, of course, I want to welcome ang Calvary Chapel family. Salamat po at nandyan kayo, not only watching, praying also. Salamat po sa mga CMI brethren, at later on we can even mention ang kanilang pangalan, especially those who are online watching us, joining us right now. Again, si Pastor Ram Gamboa po ito, at ito ang ating programang The Bible Kape. Mga kapatid ko dyan sa Baguio, na maulan, na bansa natin, na city natin, I hope everything is well. Ano na po bang oras natin dyan? Pastor, ang oras po dito sa Baguio City ay Bible Kape time na po. Ayan. Hi guys, good evening po dito po sa Baguio City. Isang maulan po na gabi at magandang early morning naman po dyan sa may US of A and every parts of the world. Ayan. Bible Kape po ay brought to you by Calvary Chapel, Baguio City in cooperation with the Leader News Philippines.
You can watch us live here at Facebook 8 p.m. to 10 p.m. in the evening. Philippine Standard Time po siya. Yes. And you can watch the replays. If you miss the live broadcast, you can watch us over YouTube. Ayan, if you want to get in touch with us or call or text, here's our hotline numbers. 0927-494-2175 for Globe subscribers and 0949-736-5000 for Smart subscribers. So come on board and let's start the program and send your questions, comments, and even your suggestion. Once again, welcome everyone and enjoy. Yes, welcome po. Minsan pa, even sa mga kapatiran po natin dito sa Baguio at sa lahat po ng parte ng especially sa Luzon na naapektuhan po ng itong habagat po natin ngayon. Hoping that kung saan man po kayo located, hoping that you are doing well sa mga oras po na ito. Again, si Brother Andy po ito together with Brother Dennis dito po sa studio here in Baguio City. And kasama po natin si Pastor Ram sa ating episode tonight all the way from Las Vegas, Nevada with Brother Alan. At again, kung kayo po may mga katanungan regarding sa inyo pong pagiging regarding sa Biblia or sa ating pong pagiging Kristiyano, ay kindly interact with us para tayo pong lahat ay sabay-sabay po tayong matuto from the Word of God at even sa mga inyo pong mga katanungan. And again, welcome po sa ating programa tonight. Ayan, so back to you dyan po sa Las Vegas, Nevada, Pastor Ram. Opo. Yeah, salamat Brother Dennis, Brother Andy. To keep our time 1 hour and a half from that time we started po, I will read the proverb of the day. At the same time, the explanation follows. Ano po? Yesterday's episode ay kinover po natin ang chapter 7 ng Proverbs, Book of Proverbs, verses 1 to 5. So ngayon, we will look at verse 6 to verse 20. Chapter 7 ng Book of Proverbs. If you have your Bible, you can open with us. If not, you can just listen and try to understand kung ano po itong sinasabi ng mga verses na ito. Verse 6 to verse 20 ng Proverbs chapter 7. For at the window of my house, I looked through the lattice and saw among the simple, I perceive among the youths a young man devoid of understanding, passing along the street near her corner, and he took the path to her house in the twilight, in the evening, in the black and dark night. Ito po, continuation ng verse 5. At ang verse 5, we talk about yung seductress woman, immoral seductress woman. Now, as we continue up to verse 20 dito, learning na itong seductress, immoral woman is actually a married woman. And a married woman who does not have any respect sa marriage covenant niya, even taking opportunity while her husband is away to do her illicit, her carnal activity, fleshly. Alam natin yon. So, sa verse 6 to verse 9, this is King Solomon's observation. Ang na-observe niya, itong mga kabataan, mga youth na devoid of understanding. Yung devoid of understanding, definitely sila yung walang kaalam-alam sa Word of God, or yun ang mga taong they are not obeying whatever their parents, whatever the Torah or the Bible is telling them to do. So yung understanding will be devoid. Wala po yan. Kaya they are the number one target ng mga ganitong klaseng tao. Immoral, seductress, married woman. Sila yung ang mga number one target. Ito, yung devoid of understanding. And also dito sa verse 6 to verse 9,
makikita natin yung timing. Ang timing ay nasa verse 9. Ang sabi po niya, in the twilight, in the evening, in the black and dark night. So, in short, sa gabi. At alam natin, kung dadalhin po natin ito sa panahon natin, ang so much activities now springing up during night time. After sunset, ay all kinds of activities na ngayon. Especially dyan sa Baguio. Pastor Bong, he told me nung siya ay student pa dyan, na pag 6 p.m. na, halos wala na po. Wala nang tao sa session room. At it's really a quiet place, less than trouble, at talagang place for universities at residents. Pero ngayon, alam natin sa Session Road o different areas ng Baguio ay nagsulputan ng mga different activities, nighttime kind of activities. Ito ngayon, this is the time na ang ungodliness or ang wickedness is taking ground and taking control, invading ang all places dito sa mundo, if I may say that. Even sa mga programs sa TV. Kung manotice po natin, ng mga programs sa TV, mga pinapanood mo, ay kung ano yung mga nangyayari sa loob ng bahay. Kung ano yung relationship ng mga anak sa kanilang parents. I remember that program Little House of Prairie. Ayan ay sa loob ng bahay yung ang pag-uusap. Kaya you're learning many things, moral lessons, all kinds of things you can learn what is inside the house. But ngayon, ang pinapakita ngayon ay sa labas. Sa labas. And hindi lang sa labas, kung ano yung mga activities na, hey, it looks fun. It looks fun. Especially to those who are devoid of understanding. Mag-iingat po tayo dahil hindi ko we read the Bible, free po tayo na mga biktima nito. Sometimes sa kakatingin natin sa Facebook or kakatingin natin sa internet, the next thing you know, ang ating mga kaisipan is already abducted, already brought dun sa mga bagay na yon. Doon nasa bahay ka pero wala ka ng contentment, wala ka ng peace, wala kang happiness, kundi, I wanna do that also. Yes. So ito po ang kaaway. That's where he actually presents his illicit business. And then sabi niya sa verse 10, And there a woman, ito na yung woman, met him with the attire of a harlot and a crafty heart. She was loud and rebellious. Verse 11, her feet would not stay at home. At times she was outside, at times in the open square, lurking at every corner. So she caught him and kissed him. With an impudent face, he said to him, I have peace offering with me. Today I have paid my vows. So I came out to meet you, diligently to seek your face, and I have found you. Makita natin itong klaseng pananalitang ito. Unang-una, sabi niya sa verse 10 na a woman with the attire of a harlot. Ano kaya yung typical attire ng harlot? Well, alam natin, ang simpleng pananamit ay basically covered ang katawan. Di po ba? Buong katawan covered siya. And also, ang normal na pananamit ay hindi kita yung shape ng katawan. Kasi ngayon, covered nga from top to bottom, pero basically nakikita mo na yung ng katawan ng tao. At kaya yung attire ng isang harlot is some kind of inviting. You're inviting someone to at least look at me, or you can say,
you can say, you can have me. Yun ang klaseng attire ng harlot. Now, tingnan natin kung paano ang pagdadamit ng mga kababaihan sa panahon po natin. Well, I hope tayong mga may kaalaman sa Bible, sa mga babae, sa mga women, mga kapatiran nating mga babae, is definitely we are not into dressing like a harlot. Ano po? Kasi ang pagdadamit ay meron ding tinatawag na dyan, yung limitation. Definitely dapat modest ang pananamit ng mga babae para hindi ka maging elemento na maging katitisuran, ika nga. So itong babaeng ito, ganyan siya magdamit, kaya you're so attractive to parang madodrone ka, mag-gravitate ka sa ganitong klaseng damit niya. And then sabi niya, 11, she was loud and rebellious. Parang walang control, walang boundary. Her feet would not stay at home. At times, she was outside, at times in the open square, lurking at every corner. Naghanap siya ng mabiktima niya. So she caught him, verse 13, and kissed him with an impudent face. He said to him, I have peace offering with me today. I have paid my vows. Ito po nga, I have paid my vows kasi sa mga Hudyo, pag ang babae ay meron po siyang tinatawag na dalaw o yung kanyang monthly period, ay she is considered unclean. And then after na matapos yung kanyang dalaw, ay she has to make an offering sa tabernacle or sa temple to state, to declare na siya ay clean na, tapos na siya dun sa kanyang period. So ito yung sinasabi ng babae na she is so available at that very timing. So I came out to meet you, sabi niya sa 15, diligently to seek your face, and I have found you. I have spread my bed with tapestry, colored covering of Egyptian linen. I have perfumed my bed with myrrh, aloes, and cinnamon. Come, let us take our fill of love until morning. Let us delight ourselves with love, for my husband is not at home. He has gone on a long journey. He has taken a bag of money with him and will come home on the appointed day. Well, ang sinasabi po niya ay, wow, kakaiba ka. Parang there's something in you na it attracts me so much. Well, remember, this is a flattering speech. Kung ikaw ay hindi mo sanay na naririnig ito, kaya bilang tao, bilang Kristiyano, at least tayo, let's find approval ng ating Panginoon. How He sees us, how He accepts us. Pag yun ay settle yan, hindi tayo ganong mapupool ng flattering talk ng mga tao na, ay kakaiba ka, ikaw ay, pag yan pinakinggan mo, pwede kang masak dun sa ano pala yung intention niya sa iyo. Kahit hindi adulterous woman, kahit hindi immoral woman, but sometimes many people are stuck in whatever they are doing, stuck in a relationship because at one time nakuha siya dun sa flattering speech. Hoy, wala kang kasing wala kang kasing yung gano'n na dahil hindi siya nagkaroon ng settlement from who Yahweh and who God is sa kanya, nandun ngayon. Parang yun na yun, pumasok na siya. Kaya mag-iingat po tayo sa mga flattering speech. At ito, kakaiba ka talaga, you're the one and only. Sinasabi ng Bible yan, every one of us, unique tayo. Sa pag sinabi sa akin, alam mo, Pastor Ram, kakaiba ka. O talagang kakaiba ako. Unique ka. Talagang unique ako. Kasi sinasabi ng Bible yan eh. So that means, alam na natin. Kasi ang bawat sa atin, kakaiba ka at unique ka. Kasi sabi niya, pagkasabi po niya. So,
I have come out to meet, diligently to seek your face, and I have found you. Ikaw talaga yung hinahanap ko. Pag naniwala ka dyan, kuha ka. Eto nga, di ba? Ngayon, from 16 to 20, meron siyang sinasabi dito, I prepared my place. Wala yung asawa ko. At actually, matagal pa yung babalik. And I'm all conditioned for the fun. Let's have fun tonight. Yun po yung pananalita. Ano ang dating nun sa tao? Well, for one is you can have all your fun for free and without any obligation. You can have it now for free and without any obligation whatsoever. Ito ngayon, di po ba, dalhin natin sa panahon natin, okay, the same sa mga immoral woman is also happening today, pero isn't it to other many things also? This world is pulling us, attracting us, inviting us. Hey, you can have this fun. Para bang usually, yung mga pinapakita sa mga nag-good time, sa mga disco, sa dancing place, sa mga bar, ay yung activity doon before they have their first drink, before they will have their first dance. Yun ang pinapakita nila. Pero actually, hindi nila pinapakita who they are the day after, that morning, how troublesome ang isang tao. Kaya ang invitation ng mundo sa atin, hey, you can have fun like us. You can have fun and without any obligation whatsoever. Pero ang katotohanan, pag pumasok ka dyan, so much trouble. Dahil bukas titingnan natin yung verse 21 until the end of this chapter, so much trouble ang mga nangyayari sa mga taong who actually listen sa flattering words ng mundong ito or ng immoral woman, whoever that is, thinking we can actually do that without being caught. We can actually do that without any obligation whatsoever. I like this. Yung desire ko will happen and yet I have no more obligation after that. That's not true. Because actually what follows is even your very life nakataya na po dyan. Ang proverb na ito, one is telling us a wise person like King Solomon, his observation kung ano yung nangyayari sa paligid. Let's say, i-typology natin si King Solomon sa ating Panginoong Yahweh. Kung how he looks, sees itong nangyayari sa mundong ito, those who are devoid of understanding, yung mga taong walang kaalam-alam sa salita niya, hindi ang kanilang buhay, hindi after sa pagsunod sa kanyang salita. All kinds of elements can play as the role ng immoral woman na ito. Na parang they will make you look and feel special. Kakaiba ka. Actually, you can come to me. You can come and have all the fun you want. You can fulfill all your desire, all you want. Ganun ang mundo eh. Yes. But at the end, mapapahamak po ang ating kaluluwa. Kaya I hope nag-minister po yon sa atin, being as our proverb of the day. Yan, salamat po. Salamat po, Pastor Ram, for that explanation. Doon po sa binanggit niyo, Pastor, about yung pagiging modest ng mga babae, even sa panahon po natin ngayon. When I left po dito sa broadcast, galing po ng bahay, meron yung sa news na may ginawa yung PNP for the victims na mga babae, primarily mga babae, to avoid yung mga kaso ng mga rape. Now, one of the things na kinonsider nila is avoid going to yung place na madilim, nag-iisa lang sila naglalakad. And one thing na sinabi nila is yung wag silang manamit na yung to the point na they will attract yung ng mga lalaki. Yes. But on the flip side, on the bad side po nito, marami pong mga nag-react po nito. Mag-react. Sabi po nila, bakit nyo yung blame sa mga magiging victim? Dapat you consider na kayo yung manghuli sa mga taong ito. Huwag nyong idadama yung mga victim. Ganun po yung nangyari. So parang, wow, that's a great thing na dapat nilang gawin. Pero parang ayaw po nilang i-consider yon.
that's too bad po kasi kahit sa media, hindi nila Yes. pinapansin yung mga ganun na way na dapat maingatan ng ating mga kababaihan. Yes, I believe yung advice po ng PNP PNP. ay ano po yan eh. Kumbaga, we usually say it, prevention is better than cure. Opo. Kumbaga, yung the way we dressed up ourselves, especially sa mga kababaihan po, that's one way that we can prevent na mangyari po sa atin ang bagay na iyon. Kaya, hopefully, ay, kung meron man po mga kababaihan ngayon, mga dito sa ating bansa na nanonood sa atin online, just consider that po yung advice sa atin ng Yes. ating government. Tama. Anyway, napakaganda po ulit ng ating proverb of the night na kung saan ay pinaliwanag nga po sa atin ni Pastor Ram yung about po dito sa immoral na woman. And truly, ang dami pong mga ano po dun mga kumbaga mga wisdom na magagamit po natin. Yes. Kaya unang-una po, no, if I may say this again, ay huwag po nating isipin yung Bible na as an old book or nabasa na po natin. There's so much here. Basahin po natin. Huwag nating isipin na, I've been attending church before. It's parehas lang yan. Why don't you try listening to teachings of inductive Bible study na klase ng pagkaturo? You will find it differently than the church that you used to go to before. Because the inductive Bible study, tinitingnan po natin yung mga verses. We do not study it na as if yung like a one word lang and then that's it from a whole chapter. Ang dami pong nami-miss doon. And yung ginawa po sa atin na pag-aaral kanina, that's kind of yun po yung example ng the way we study the Bible, yung inductive na tinatawag. Yes. Now, doon po Pastor Ram, sa explanation niyo po kanina, just a follow-up, kind of addition dito po sa verses 16 to 20 na eto nga ay matamis na pananalita po ito ng isang babae sa lalaki. And Okay. if you are to a natural man, yung totoong lalaki po, I believe you will be, kumbaga, kung wala tayong salita ng Diyos, we will be tempted. Yes. Kung wala yung salita po ng Diyos na alam po natin na, this is not right, mapapahamak ka dyan. It reminds me po, Pastor Ram, while you were explaining kanina, si Joseph in the Old Testament, yung anak ni Jacob, na he was tempted many times. Di po ba, Brother Dennis, if you remember that story? Tinampo siya ni Mrs. Potiphar, although hindi man nasabi yung kanyang pangalan, but asawa po kasi siya ni Potiphar. And si Potiphar ay isang malaking tao back then sa Egypt, kumbaga official po ito. So we can assume na may tsura po itong babae, but si Joseph po ay hindi siya, kumbaga, bumigay. Hindi naman niya sinabi po na hindi ako natitempt, but yung pananalita po niya doon is, how can I do this to, kumbaga, in the sight of my God and even sa kanyang master na pinagkatiwalaan po siya. One thing that we can appreciate there po ay sa atin po, na mga nakikinig ngayon ay yung it's really different pag meron po tayong alam sa salita po ng Diyos. Yun po ang mag-guard sa atin, malalayo po tayo sa kapahamakan. Kagaya po ng nangyari kay Joseph. Kanina po, nabanggit ni Pastor Ram na kung bibigay po tayo doon, kapahamakan ang mangyayari po sa atin in the end. Kung titingnan po natin, yung naging buhay po ni Joseph, he didn't give in to the temptation. Ano pong nangyari kay Joseph? He was lifted up. Later part po ng kanyang buhay, naging second in command po siya sa Egypt. Even na-save pa po niya ang ibang tao, including ang kanya pong mga kapatid at even ang kanyang ama. Any more po doon, Brother Dennis? Any addition? Pastor, dun sa fleeing, yung sinabi ni Brother Andy na you flee immorality, yung fornication. Paano natin po yung verse dito sa 1 Corinthians chapter 6 verse 18 po. Nang sabi po niya, flee fornication, every sin that a man doeth or every sin that a man does is outside the body, sabi po niya. But he who commits sexual immorality sins against his own body. So, pati po pala yung pag ginawa po ng isang tao yon, either babae man siya or lalaki, nagkakasala po siya sa kanyang sarili, even sa ating amang Diyos. Absolutely, yeah. Eksakto po ito. Pag you are, meron nga, kahapon nga, I was with a brother at kinumusta ko yung kanyang kapatid
na mahilig sa mga babae. At ang dami niyang naging asawa at he still pursues yung mga babae even nung na-deport yata siya dyan sa Pilipinas at yung activities routine niya is the same. Ngayon ay na-stroke na siya at halos hindi ko alam kung ano yung physical condition niya. I believe that's what it is. Hindi lang sa spiritual, it will drain you. It will take that peace out of you, and your physical body will also fall apart eventually. Kaya you're sinning to your own self. Yes. Kasi you're supposed to take care of this self. Pag ikaw ay na-involve sa mga ganyan na activities, at times nga, meron pang mga tinatawag na sexual transmitted diseases. Alam natin, lalo na sa church natin, just across the street. We have been praying na we can move out ang ating sanctuary, but Adonai's timing will also happen because makita mo yung andun yung mga KTV bar, kikita mo yung mga young people and even older people devoid of understanding. They continue to patronage that kind of establishment, and sa mga hindi naman ganon, when you involve yourself sa mga immoral activities, that will definitely harm your soul. Kasi this kind of sin ay definitely meron siyang consequence waiting for it, at least along the way. Opo. Ngayon. Salamat po, Yes. Pastor Ram. Thank you po. Alright, sige po. Maybe this time, Brother Dennis, Pastor Ram, makapag-greet po tayo muna sa mga kapatiran, mga kaibigan po natin na watching us online. At una-una, gusto ko pong batiin. Ang nakikita ko po dito, we have Sister Minerva online. Yes. Hello po, Ate Minerva. Thank you for watching. Andyan din po si Justin. Even sila Jed, Bro Harold, at Unbi, and Sophie. Magandang gabi po. Of course, at least parehas lang po tayo ng time zone. Good evening po sa inyo. Even kila Auntie Aida, Auntie Wilda, thank you for watching. Any greetings do you have there, Brother Dennis? Of course, mauna dito sa ating technical side dito sa studio, si Sir Oliver at si Sir Tony. Maraming salamat, Sir sa inyong pagpapagay. And also, may comment si Sister Janet Alexander. Hi, Sister Janet. Sabi po niya, believers should take this statement to heart. Sabi po niya. Ang sabi po is, I dress modestly because of the love that I have for my Heavenly Father and the respect that I have for myself and others. So parang motto po ni Sister Janet ito na being modest sa ating pananamit. Ayan. Also, si is watching right now, si Pastor Ray Makadangdang. Hello po, Pastor Ray Makadangdang. Kamusta na po kayo? Regards po sa inyong family also as well. Diyan po sa Panigi Tarlac. Ayan, as usual, nandito rin si Brother Alan De Castro. Sabi po niya, good evening there sa Baguio, Bro Dens and Bro Andy. Good morning din po dyan, Brother Alan, sa may Las Vegas, Nevada, together with Pastor Ram. Sabi rin ni Sister Crema Kanlapan, good and blessed morning sa lahat. Ayan, magandang umaga rin po sa inyo dyan, Sister Crema. I hope that you are doing fine. Si Brother City Chuck Craig, hello po. Magandang araw po sa inyo. I hope you enjoy your viewing dito po sa Bible Kape. Sabi po niya, Shalom. Ayan, Brother Andy. Also, I would like to greet ang aking pong pinsan, si Richie. Diyan po yan sa, I believe, if hindi po ako nagkakamali, in Sweden, in Europe. Che, thank you for watching. I hope you're doing fine. Okay lang unta ka sa mga oras karon. Ayan. Ayan. Si Sister Edeline Yabut Oitas wants to say good morning, mga kapatid. Happy and blessed Wednesday. Ayan, maraming salamat, Sister Edeline. Also kay Sister Crema wants to say good morning to Sister Edeline. Ayan po. And sabi rin po ni City Chap Craig, God bless Pastor Ram and brothers. Also to CEMI family. Ayan. Pastor, baka may greetings po kayo dyan over dyan sa Las Vegas, Nevada. Oo po. I see
Sister Gleza Aligel Ash, magandang gabi diyan sa Pilipinas. Say hi kay Nanay Lily. Yan, Yes. happy viewing, watching ang program na ito. Of course, my sister Bot Gamboa. Hello po. Salamat at Hello po. she really appreciates ang ating program, praying na nawa ay we will cover more areas and will even ma-convince ang all our viewers na ma-share ito sa kanilang mga Facebook page. Ayan, para kumalat, para marami pang manood, makinabang sa ating ginagawang programang ito. And also, I wanna say hi kay Pastor Noni Abad Santos dyan sa may Bolingbrook, Illinois, and his family and all the congregation dyan. Adonai willing ay visit ko po sila even this coming month of August. Pastor, maya pa abak po and say hi to everyone. Ganun din kay Sister May. Diyan sa may Bulacan, kumusta na po kayo dyan? Hopefully, ayos lang kayo sa mga paglan, pagbaha dyan. Salamat sa inyong patuloy na pag-spread ng word about this program. May Yahweh bless you and your children as well. Ganoon rin po kay Sister Mina Tolentino. Sister Mina, magandang gabi dyan at salamat sa iyong pakikinig, panonood sa ating programa. Ayan, and then we'll greet the rest of the people na actually yung pinaka malayong tao dito ay again I wanna greet si Brother Alan. Ang malayo ka, nandyan. Nasaan si Brother Alan? Nasa siguro mga 1 foot away ng camera. Ayan. Pinakamalayo. Ano siya? Behind the scene daw siya eh. Kaya Ayan. sana nakita ni Brother Ed na naman si Brother Alan. Hindi kasi nag-click yung yung software na ilalagay natin dalawang mics, but he's with me right here. I'm so confident na kung anything goes wrong sa part namin dito, nandito po si Brother Alan. Brother Alan, salamat again sa iyong labor. May Yahweh bless you and even your wife Grace. Sister Grace, magandang umaga sa atin dito. All right, bro. Take it over. All right. Yes. Sige po, before we read yung katanungan, ito po, kaka-join po sa atin ni Auntie Aida, Uncle Danny sa Olais. Parents po ni Brother Dennis, and of course, andyan din si Sir Errol. Good evening po sa inyo dyan. Sir Errol. Last night po sa ating study ay meron po tayong mga, I believe, 3 or 4 questions, ano po, Brother Dennis? But so far, I have here 2 questions na hindi po natin nabasa last night. Okay. Now, let me read ito pong katanungan. Una, this is from Zek, na pinadala po niya. Ang question po, Pastor, is this: what is your opinion on churchgoers using online dating apps or sites? Actually, marami po ito ngayon, Pastor. For one, andyan yung Tinder. Ang dami pong mga dating apps po ngayon na pwede nating magamit and makakilala tayo ng mga ibang tao. So for a churchgoer daw po, ano po bang opinion natin or idea na masabi po natin sa mga gumagamit ng ganito? Yes. Well, kung di ako nagkakamali, meron ding mga Christian websites or Christian groups na online. If one cannot find someone sa church na ina-attendan niya, let's say small group sila, and basta wag lang mag-glued, wag lang ma-consume yung panahon just finding someone sa online. Naturally, kung ang Panginoong Yahweh is doesn't want us to live all by ourselves, He will draw someone to us eh. We cannot say it's wrong to try to find a mate or a partner sa mga online sites, provided we just have to choose na legit yan. At alam mo naman sa online, puro
puro yung magagandang part lang ang nakikita. Opo. Na makita mo ay pagkaganda-ganda o pagkabait-bait, but you will only know the truth until you sit with the person kung ano talaga yung, kasi alam mo naman sa online, even yung mga text, mga chat, na e-edit yan eh. Minsan halimbawa, nag-text ka na, bago mo ipapadala, i-check mo na naman, ay baka ganito, papalitan mo na naman yan eh. Iba yung spontaneous na conversation. Pag conversation na yan, hindi na niya ma-edit eh. That's the only time ka muna mag-commit, especially those who found someone thinking that that is their partner sa life. Wag mo nang mag-commit. Kumbaga yung until you see the person. Pwede naman yun. Actually, even ang Facebook, this is one way na we connect with people. We know mga friends natin sa Facebook. I never commit until you see the person face to face. You get to hear and see kung ano talaga yung kanilang pagkatao. Kristiyano ba sila or and everything. Pero it's fine. As long na ang una mong target ay yung Christian group yan. Ayan, Pastor, one of the dangers po kasi, Pastor, dun sa nabanggit nyo na mga dating sites, more often than not, yung mga information po na nilalagay po nila doon is not really yung walang katotohanan po. More likely puro mga mga front lang po yung mga yan. Kaya if you kung gusto mong malaro yung emotions mo, mag-ingat lang kasi pagka papasok ka sa mga social dating sites and everything, dapat handa ka na maging ma-hurt yung emotions mo kasi when you get into a serious sa isang tao, di mo alam, di pala yung totoong information yung binibigay niya sa'yo. So that's the danger sa social. Yeah. Even sa Not only that. Sige po, Pastor Ram. Opo, not only that, may maraming scam sa sa net. Maraming mga tao na they take advantage the innocent ones. Kaya tama ka, Brother Dennis. Just put extra caution, careful when you engage with another person at the other end. Hindi naman natin alam kung sino talaga siya. Nakikita lang natin picture and everything like that. Tsaka ang dami pong Pastor Ram, ang daming mga fake na Facebook accounts. Napakadami po. I came across with this site na I think it's Facebook, sila din po yung gumagawa ng mga fake sites po din na iyon. So in connection po dun sa app, actually according po sa na-record ng mga kriminalidad in connection po dun sa mga online dating apps ay from 2011 to 2016 ang criminal cases po na na-record na may kaugnayan po dito sa mga dating apps is 382%. Ang taas po ng kanyang mga ang kanyang mga kumbaga marami pong mga nangyayaring mga kriminalidad, and usually most of the time mga sexual harassment or abuse po ang nangyayari. Kaya ingat lang po talaga, especially sa mga ganitong mga ganitong mga applications. May mga Christians, I believe, like what Pastor Ram mentioned. That's one thing siguro na we can consider. Pero yung iba po kasi, Pastor, yung iba ginagawa po nilang mode of parang doon na sila kumikita yung makikipag sila sa social media, tapos to the point na pag nahulog ka na sa kanila, ganun, yung to the point na hihingi sila ng ganito, ng pera and everything. So marami pong mga dangers na pwede nating makuha pag sa mga social media. Be cautious lang. Tama po yun. Alright. So overall, ingat lang. Opo. Sige po, let's move on to our, we have 4 questions, right, Brother Dennis? Left last night. Sige po, I will read the next question po from last night, and then the other 2 ay babasahin po sa atin mamaya ni Brother Dennis. Opo. Ang question po na ito, Pastor Ram, it is in Proverbs 20 verse 1. Pinadala po ito sa atin ni Sir Ed Mosqueda. Ayan, hello po sir, sa inyo dyan. Good morning. Ang kanya pong verse, ito po yung kanyang question, ang message po niya. One is a mocker,
strong drink a brawler, and whoever is led astray by it is not wise. I think this is the scripture. Now, ito po yung kanyang message. Sometimes I can smell them when I greet them coming to church. Should believers in total abstinence of alcohol? Does it depend on how you feel? Why keep alcohol in our homes if we are to set a good example to non-believers to win them to Christ? So yun po, Pastor Ram, ang mensahe po ni Sir Ed Mosqueda. Opo. All right. So ano yung tanong? Is this a statement, expression, view, or tanong? Mayroon po siyang Pastor, katanungan. Ito po, at basahin ko po. Yung una ay kind of statement. Sabi po niya, sometimes I smell them when, yung mga kapatiran, when I greet them coming to church. Ito po yung unang po niyang tanong. Should believers in total abstinence of alcohol? Or does it depend on how you feel? And then, why keep alcohol in our homes if we are to set a good example to non-believers to win them to Christ? Yes. Well, at one time, meron tayong kapatiran na tinanong niya ako, may I bring my friend who is a homosexual sa church? Ang sabi ko, absolutely. That's what church is for. Yung bring. Church is for sinners eh. Opo. So, na-amaze siya. Wow, sabi niya, sa ibang church kasi, they have a look pag nadadala ko yung bakla kong kaibigan, sabi niya. Oh no, actually we welcome everyone sa church as long na wala silang activities, wala silang involvement sa gawain. Ang magkakaroon ng problema pag ang tao is still into alcohol, let's say mga hard drinks. Walang araw, walang minuto na hindi siya nakainom, that's fine as long na don't give them anything to do sa church. Yung ang tao is still slave or bondage pa siya ng spirit of alcohol. Let's say walang araw na hindi siya umiinom. Wag mo na siyang, as long na wala siyang ginagawang anything sa church. Kahit maglinis sa church, wag mo na. Alam natin dyan sa Calvary Chapel, Baguio, meron tayong policy. We will accept the worst kind of a person sa gawain as long na wala siyang gagawin. Even to the point nga, kahit I was at one time, meron tayong malambot na nag-a-attend and then he wants to get involved sa mga bata. I was ready to stop that until all of a sudden ay hindi na nag-a-attend sa atin. Kasi na-involve siya sa mga bata eh. That's a no-no. Actually, hanggang hindi ka pa na nagkaroon ng transformation, you should not do anything sa church. Kahit maglinis ng banyo, please don't do that. Kasi yan ay mga banal na bagay yan eh. You are doing it for the Lord. Ngayon kung mayroon tayo na amoy alcohol sila in coming to church, no problem. That's how we welcome them. The problem is when we let them do something. That will be pwede silang maging element of magiging stumbling block sila to other people. That's as far as we can cover that eh. Now, paano tayo maging good example kung nakikita nila ay we have alcohol now that's malayo na yan. Definitely. Sa bahay, malayo na yan. That's a no-no. Siyempre, kung tayo, hindi naman natin gagawin yan. We wanna be free from any stumbling block whatsoever sa mga taong nire-receive natin sa ating mga bahay. Pagdating naman sa pag-iinom, the scripture definitely prohibited yung pag-inom ng hard drinks, lalo na sa mga mananampalataya.
Now, yung mga fermented drinks, ang mga fermented drinks, wala siyang explicit na black and white. Sabi nga, clear cut na sinabing, don't drink this. Wala pong such as wine. May mga taong they like to drink a glass of wine with their dinner. And then after that, matulog na sila. They're happy, satisfied. How can we stop those people? Yes, Pero yung iba naman, sinabi na wala naman pinagbabawal ang wine, pwede naman mag-wine, and then inuubos naman niya yung buong bote. Ginagawa na niyang excuse na hindi ko mo hindi binabawal ng scripture, naglalasing naman siya sa wine. Huwag din yun. Dapat yung you use the fermented drinks according kung ano ang beneficial sa iyong katawan. Remember, sa Bible, hindi rin bawal yung tumalon sa bangin. Wala po sinabing bawal tumalon sa bangin. Huwag ka rin tatalon sa bangin dahil hindi niya sinabi. Opo. Kaya huwag mo sabihin na hindi naman pinagbawal ang wine and yet ginagawa mong excuse yun. Dapat, ang totoong Kristiyano kasi, hindi dahil hindi ibinawal, ay gawin na niya. Dahil ang totoong Kristiyano, meron siyang communication at meron siyang guidance coming from Yahweh. And Yahweh will never bring us to abuse the scripture, make it a license para may pagpatuloy natin yung carnal activities natin. Ayun. Yun ang nag-iiba sa New Covenant. We have the Holy Spirit. Opo. But someone has to tell them. Someone has to tell them. Pastor, knowing po na yung galing po kayo sa sa work na you're familiar with the kind of wines. Ano po ba yung mga classification talaga ng mga wines, yung mga pwede nating inumin at saka yung mga drinks na nasa part na hindi talaga pwedeng inumin ng isang tao? Pwede niyo po ba kaming i-orient, Pastor? Ang wine, isang klase lang yung wine. Maraming labels yan eh. Pag sinabing wine lang yon. Kumbaga, iyan ay grape juice and then they put a yeast to ferment that. And then magka-create ng spirit kasi yan eh. Now, yung considered siyang fermented drink, when you drink fermented drink or eat fermented food, it enhances, it multiplies the good bacteria sa iyong small intestine. So yun, drink siya o pagkain siya. Kaya we encourage ang mga health people, they encourage everyone to eat yogurt, kimchi, yung mga buro, yung mga fermented. Ganon din ang mga drinks. Drink yung wine, that's why it's good for you, ay na-enhance, namumultiply, dumadami yung good bacteria mo. Pag marami yung bacteria mo, more than sa bad bacteria mo, palayo ka sa sakit. At alam natin, ang wine ay it's also good for the heart because may mga tao, when you drink wine, ay your heartbeat will go a little bit more faster than your usual heartbeat. What happens when your heart do that? Well, what happens is it creates muscles sa iyong puso. Nag-create siya ng muscles. Ganon din ang na-accomplish ng puso pag ikaw ay nag-exercise. Kaya it is healthy ang wine. Now, pagdating sa mga tinatawag na hard drinks, yan, you stay away. Not a drop. Don't drink any of that. Ano yung mga hard drinks natin? Well, magsimula sa gin, whiskey, vodka, di ba? Ano pa yung mga hard drinks? Yung brandy. Ayan, kaya dyan sa atin, uso yung mga Fundador, di ba? White Castle whiskey, yung gin. Alos yan naman ng bawal eh. Kahit yan, ng any other drink, make it a cocktail, bawal pa rin yan. Kahit fruit juice pa, ilagay mo dyan, bawal pa rin yan. Kasi susunugin niya yung baga mo, yung atay mo eh. Yes, kaya, pero ang wine, it does no harm sa iyong organs. And yet, when you drink so much, it alters your decision-making naman. Yan ang hindi maganda sa wine. Kaya, but when you drink it appropriately, it will serve you in many different ways. Wow, opo. Salamat po, Pastor Ram. Yes. Ayan. Sige po, we're on up to our third question this time, and I believe
Brother Dennis, do you have it? Yung last episode po natin. Yung last episode. Yes. Any greetings? Sige, greetings po someone? muna. Opo. Any greetings? Yeah. Sister Tanya Vergara Adrias is watching us tonight. Si Brother Jonathan Bacano is Hello also po. viewing us. Hello, Yes. Brother Jonathan, including dyan si Sister Raquel and si Jayron. Ayan. Also I would like to greet my sister-in-law, si Jin sa Pitula. I believe she's in somewhere in the Middle East right now. Jin, hopefully you are doing well sa mga oras po na ito as you are watching. Alright, sige po. Si Giyong Only rin po ay nanonood ngayon. Yeah, Si Sophie. Hello, Sophie. Na-miss ka na namin. Hello, Hindi ka na Sophie. dumadalaw dito sa Yes. studio. Ayan. Ayan. Paki-translate na lang po mamaya, Undi. Sinabi ni Kuya Dennis. Si Ma'am Leia Hopper. Sabi po niya, good morning po. Good morning din, Sister Leia. Viewing po dito sa Bible Kape. Welcome po. Yes. Sabi po niya, thank you for sharing the words. Po, andyan din si Ana. No, hello Ana. Thank you for joining us tonight. Almost every night sinasamahan din po tayo ni Sister Ana. Si Ana Villar Peralta. Peralta. Si Alright. Lester Villaferte is Yes. also online right now viewing us tonight. Hello, Brother Lester. Alright. Yes. And up to our next question, Pastor, from our episode yesterday. From Sister Tess Rodrigo. Ang question po niya is, good morning, Pastor. Paki-explain po yung sinabi ni Panginoong Jesus sa John 3, verse 5. Okay. John 3 verse 5. Malibang maipanganak sa tubig at espiritu ay di makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang tubig ba dito ay yung bautismo? So ito po yung katanungan ni Nanay Tess. Maraming salamat, Nanay Tess, sa pag-send in mo ng iyong katanungan. Ayan. Alright. So, Should John, I read it? Opo, Pastor. Go ahead po. John. Ano yun? John 3, John 3 verse 5. Yes po, verse 5. Apo, basta. Alright, verse 5. Before I will read, I wanna greet si Sister Riza Rodriguez watching Ayan. us. Hello, Sis Hello. Riza. Si Gresen Gasno Mayo is watching us. Hello, sis. Magandang gabi sa inyo dyan. Yes. Si Ruby Rosa Passion watching Ayun. us. Hello, Sis sis. Ruby, Yes. asawa ni Pastor Fidel. Good evening. Please say hi kay Pastor Fidel and your two beautiful sons, handsome sons. Yan. Kay Sister Leia Hopper, magandang umaga again. At Toyota Las Vegas, welcome sa Bible Cafe program. Yes. Kahit hindi nyo naintindihan ng Tagalog, you're still welcome. Yan. But pay us later. We're saying, Toyota is the best car dealer in Las Vegas. Ayan. Si Jean Dizon Hindi, de la kailan- Vega also watching us tonight, Pastor, from Tarlac City. Ayun, Ayan. from Tarlac. Yes. Po. So if you wanna buy a car, make sure it's Toyota and see Leia Hopper. Ayan. Mura Opo. lang. May discount kayo ng $2,000, pero kung galing ka sa Pilipinas, may pamasahe ng $5,000. Ayan. Anyway, nandito na tayo. John chapter 3. Yes po. Verse 5, no? Ang sabi, Opo. Jesus answered, most assuredly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Ang tanong ni Sister Tess ay, ano ba itong water na ito? Ito ba ay baptism ng tubig? Well, remember, yung more explicit, yung mga givens na binigay sa atin. Ang alam natin, si John the Baptist ay ang ministry niya is baptizing people sa water. At ang meaning ng kanyang baptism is to preparing people for the coming one who will baptize them with the Spirit. Okay. Yung baptism ng ating Panginoong Jesus or Yeshua is to kumbaga, this is the baptism of Spirit, Spirit and fire, sabi nga, is to completely
purify us, take out the impurity. Parang yung apoy na dadaan sa, o yung pilak na dadaan sa apoy, o yung ginto na dadaan sa apoy, aalisin yung impurities, ang maiiwan na lang yung pure na material, whether silver siya o ginto siya. Yun ang baptism na gagawin ni Jesus sa mga tunay na mananampalataya, even Yeshua. Pero may baptism pang dadaanan. Sabi niya yung water. Water baptism ba yun? Well, that's part of it. Yun ang panlabas na simbolo. Pero ang water, it speaks of repentance. Maraming mga tao, they get baptized by water, pero wala silang plano to change, to turn around doon sa kanilang maling buhay, and then change and ask guidance from Yahweh on how they will now approach this new life they have before Him. So ngayon, after nilang babaptize, para lang siyang pinaikot and then go back again doon sa kanilang dating ginagawa. Should not. I remember po nung ako ay nakapasok sa rehab dahil sa certain substance addiction, ang sabi ng aking counselor, personal counselor mo, you meet them every day. One thing na hinabilin po niya sa akin, if you want to be free from that vice, one thing is when you go out, change friends and change place of hangouts. Change friends and change place of hangouts. Ibig sabihin, yung mga dati mong pinupuntahan, don't go there anymore. Yung mga dati mong kausap, of course, sila yung mga drug dependent din yan, don't talk to them, stay away from them. Then you have a chance to have a new life this time. So, kahit sa mga secular, merong repentance. Kasi ang repentance is changing one's way. Kung dati dito, now you are going the other way. Kaya kung wala po yan sa atin, kahit magpalit-palit ka ng church, kahit you are sitting in the most pure church, you're still not saved. Kahit mabaptize ka ng 12 times, 25 times, wala pa rin yan. Until you say, my God, please forgive me, I want to change. So yun, that is the coming of the Spirit. Now the Spirit, with the power of Yeshua to happen sa ating mga buhay, that's when we start to change. Kasi hindi tayo pwedeng mag-boast sa Kanya, gusto ko nang mag-change. See, nag-change na ako. No. Hindi naman natin magagawang mag-change on our own Kaya doon po mapasok yung we beg for His mercy and for His grace to empower us. Now we can live a different life. Kaya unless one is born of water, truly repented sa kanyang buhay and asking for mercy and Spirit, unless that empowerment ng Panginoong mangyari sa kanya, cannot enter the kingdom of God. Kaya dyan makikita natin, mainly are religious only, pero yung baptism na water and the Spirit is not really happening sa kanilang mga buhay. Kaya sa atin, as we study the Scripture, let us desire to be real, to be genuine before our God, para accepted tayo. We are baptized in water and we are also baptized in the Spirit. Hindi yung nagbibilang ka na lang ng taon sa church. So ako, pinakamatagal na ako dito. Hindi po ganun ang pagiging Kristiyano. Pagiging Kristiyano, ni amoy mo yung dati mong pagkatao, hindi na nila naaamoy. Ikaw dati kang ganyan? I cannot believe it. Why? Because ang layo na ng ang layo na ng transformation na narating mo, that means you are being baptized by the Holy Spirit. You are being purified by the Holy Spirit, every single day. Yun ang water sa text na ito, Sister Manang Tess. Ayun. Salamat po, Pastor Ram. And also po, if I may add po, Pastor Ram, kasi ito po nga yung inaaral po natin every Sunday sa church, itong Book of John. So, I read part of it ahead. At ito nga, na-encounter ko. And I believe this is also a connection po din, Pastor Ram, sa sinabi po sa Ezekiel 36, yung I will sprinkle you clean water, 36:25 to 27.
If I may read po yung scripture po na yon, ang sabi po dito sa Ezekiel 36:25 to 27, I will sprinkle clean water on you, and you shall be clean. I will cleanse you from all your filthiness and from all your idols. I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgments and do them. So, yan po, Pastor Ram. Ayan, yes, maraming salamat po. Kung makita natin yung huling verse, yung verse 27, it says na, I will put my spirit in you and will cause you. May cause siya eh. Ibig sabihin, parang pag patuloy mong binubuhos yung isang liquid sa isang container, magkukos siya ng overflow eventually. Kaya kung talagang nasa atin ang banal na espiritu, ang lalabas sa atin, we will be obedient sa Torah. We will be obedient sa mga instructions ng ating Panginoon. That's the whole idea why He is in us. Hindi siya He is in us because He has no more place to dwell. No, ang purpose ng Holy Spirit, kaya siya nag-dwell sa atin para tulungan niya tayo this time, para magawa natin, ma-obey natin yung mga instructions ni Yahweh na before we are far from doing them dahil mahina yung ating carnal na katawan. Yes. Yun. Ayan, salamat po, Pastor Ram. Alright, do you have one more, Brother Dennis, yung sa kahapon po natin na episode? Ayan, before we go on to our next question po, mga pagbati po muna. Yes. Quick one, si Brother JV is watching right now. Also kay Sister Angeline Orsabia. And si Mama Rosana Sunflowers wants to say hi to hello, Bro Chuck, sabi po ni Mama Rosana Sunflowers. Ayan. And who else here? Si Sister Rosana yan. Sister Rosana, wife ni Brother Ver. Sister Rosana, magandang umaga. Yes. And I think before I'm going to read the question from our yesterday episode, meron pong pumasok po dito. Bigyan po muna natin ng daan. Yung kay Sister Edeline, bro. Yes, sige po. Sister Evelyn, katanungan po niya. Yes. Ito po yan. Yung sa... yes, I have it here with me, Brother Dennis. Salamat po. This is in connection po, Pastor Ram, dun sa previous conversation po natin regarding sa pananamit. Question ko po tungkol sa pananamit. Masama po ba or bawal magpantalon or manamit ng maikli ang mga babae? Ang mga holiness ang mga holiness churches ay mahigpit na sa pananamit at hindi nga po nagpapantalon ang mga babae. Kailangan mahaba ang buhok at walang alahas. Ano po ang masasabi niyo po dito? I believe yung holiness, baka oneness pa ito, Pastor, yung sinasabi po niya. Baka instead of oneness, ang isulat lang po niya ay holiness. Yes. Anyway, yun po, Pastor, ang kanya pong katanungan. Sure, okay. Wala namang problema sa mahaba ang buhok ang babae at hindi nagpapantalon, mahaba yung kanyang mga pananamit. Provided, let's give them freedom. Kasi kung sila ay nag-o-obey lang out of the instruction, yung puso nila, it's not consistent yet dun sa alam nila eh. Sinabi ni Pastor, dapat mahaba ang buhok natin. Sinabi ni Pastor, dapat mahaba yung mga... Pero ang puso ba nila, totoo na ba nilang naiintindihan yung ginagawa nila? Yes. Kaya makita mo, they're very uniform eh. Nawawala yung uniqueness ng bawat isa. Walang problema na mahaba ang buhok, covered yung pananamit natin, provided, have your uniqueness. Hindi naman yung lahat nakaputi. Mababankrupt yung mga clothing industry sa atin pag imagine, nakaputi na kayo lahat. Baka naman ang maging boom na business ay yung kurtina. Pati kurtina gagawin ng mga damit. Basta decente ang pananamit ng babae. Yes, mahaba at wala siyang ganong litaw na part ng kanyang katawan. That is well. Pero hindi na kailangan yung dapat uniforme yung nakikita ng mga tao sa atin. Like I said, nawawala yung uniqueness natin. Lalo na
kayong mga babae, you have to remain pretty eh. So having a long hair, that is something na pleasant sa inyo. Having a modest dress, that is respectable naman. Imagine, maganda ka na, respectable ka pa. You cannot lose. Pero hindi yung halos all the same, uniform, na mahahaba buhok, puti, ang kurtina yung kanilang mga damit. Huwag naman sanang ganon. Yun. Yun naman pantalon. Pantalon is, there is an argument sa pantalon. Ang pantalon, someone declared ang pantalon ay damit ng lalaki or panlalaking suot ang pantalon. Pero ang tanong is, why is that? Bakit naging panlalaki ang pantalon? You go back all the way sa time ng Bible, ang lahat po noon ay nakapalda. Yes. Nakapalda ang mga tao. Wala pong pantalon during the time ng ating Panginoong Yeshua. Sa biblical time, wala po. Lahat nakapalda. Bakit? Kasi nakatunik sila eh. Nakatunik ang mga tao noon. Kaya nga pag magtatrabaho na sila, they have a belt na itataas nila yung tunic nila up sa may knee part. And then itatali nila yan para makapagtrabaho sila. Pag tapos na yung trabaho, i-release nila yun, mahabang palda yan. Para siyang hanggang sa may ankle ang haba nung... And then nag-imbento ng damit or pantalon, then who said na yan ay panlalaki? Yan. Ang hindi lang maganda sa mga pantalon ngayon ay kitang-kita na yung hugis ng katawan ng babae. Yan ay hindi na magandang tingnan. Pero usually, pag nakapantalon yung babae, mas free pa siya na may expose. Dahil imagine, there is no way na may expose siya. Yung palda, there are chances na minsan na-expose pa yung babae more than dun sa nakapantalon. But provided, lalo na ngayon kasi pag nagpantalon ka ng blues, hindi yung kita yung shape ng katawan mo, parang old-fashioned ngayon ang dating mo. I don't know how that fashion part ay makorek sa mga Kristiyano. But we cannot say na ang mga pantalon ay panlalaki. There is an argument pa doon. Someone declared it na panlalaki siya. Pero ano pa yan, hindi pa tapos yung argument dyan. Ang argument ay at one time, lahat po tayo nakapalda. Yan. Kaya kung dapat ang lalaki, ang babae, dapat pambabae yung sinusuot niyang yung damit, mga palda, okay, we'll take that. Eh yung mga lalaki, bakit ngayon nagpapantalon? Dahil noon, nakapalda tayo. Di dapat palda din pala tayo. Kasi someone just declared na pantalon. Yes. Parang atang masagwa si Brother Andy na tingnan na nakapalda. Pero sa ngayon, Pastor, meron na mga lalaki nagpapalda. Sa panahon ngayon, meron na. Yun na nga eh. Nagko-cross dress naman sila. Yan ay bawal. Bawal yan sa Bible. Hindi dapat nagko-cross dress yung tao. Alright. Sige po. I think that's what we can say about that, Brother Andy, Brother Dennis. Salamat po, Pastor Ram. Ito rin po, may pinadalang katanungan si Ma'am Crema Canlapan. Hello po sa inyo dyan, Ma'am Crema. Ang tanong po niya, Pastor Ram, ano po opinion nyo about depression and being a Christian? Ito po, ang depression ay, I believe this is not very common dito po sa Pilipinas. Ikumpara po natin sa ibang bansa like the US, it's very, kumbaga, ang daming mga cases po na gano'n. Ano po kayang idea po natin dito po, Pastor Ram? Yes. Ang alam ko, simple lang naman ang pang-antidote natin sa depression eh. Wala pa po akong narinig na isang active na Kristiyano, active sa ministry, na depressed. Pero kadalasan na naririnig kong depressed na tao, they consume too much of their time, of their day, of their resources, all for themselves. They're thinking of themselves too much. Sino naman hindi madidepress? Ang sarili mo ang focus mo. Madidepress ka naturally. Ngayon, kung if you focus yourself to who Yahweh is, you submit yourself sa kanyang salita, you involve yourself sa kanyang mga gawain, I don't think depression has any room.
Kahit nandito tayo sa US, nandyan you think of your kalagayan. Paano na yung kalagayan ko? O paano na tong itsura ko? Paano ko mababago to? Talagang madidepress ka dyan. Pero nandun kasi yung attention eh. Imagine papalitan mo yung itsurang yan. And then, saan ako kukuha ng pera para retoke ko to? Madidepress ka dyan. Pero kung ang focus mo ay andyan ka ang Panginoon, andyan na submitted ka sa Kanya, at you are involved sa different gawain, wala pa po akong narinig na Kristiyanong active at involved sa mga gawain na depressed. Yan, guarantee po yan. Wala pa po akong narinig na depressed. That means ang kanilang outlook, yung kanilang focus, ang kanilang energy ay napalabas on how they can make a difference dito sa fallen world na ito. Too much attention na sa sarili natin ngayon. Too much selfie. Too much drawing in attention sa atin. Kaya you will discover, it's really ugly in here. You will depress who you are. You will depress kung ano yung kalagayan mo. Kasi doon mo nilalagay yung value ng kung sino ka, kung ano yung how you gauge ang buhay na ito dahil sa mga wrong elements na tinitingnan mo. But once ang isang tao, nakita niya so much ang fruits na ibibigay niya sa kanyang amang Diyos, wala pong room and depression diyan. Yes. Opo. Yeah. Pastor, how about po yung mga tao na they isolate themselves and yung mga tao na idle, yung walang gaanong ginagawa, are they also prone to do this? They're susceptible. They're susceptible for depression pag walang ginagawa. Opo. Madaling makapag-isip yan eh. Kaya I even warn people, those who have someone in their household na walang trabaho, walang ginagawa at doon lang siya, at may history na violence yan, mag-ingat po sa mga taong ganyan because any moment, yung spirit of depression. Tinan po, actually we just studied yung yung kay King Saul and David last Sunday, na tingnan mo nung ang carnality ni Saul, gusto niya siya yung maging hari at ito yung anointed one trying to coming now in the picture, pero ayaw niya yon. Instead, he's thinking of himself, paano niya ma-retain ang trono, paano siya maging manatiling hari. Look at what happened. A depressing spirit now hunting him. Tingnan mo, dahil ganun ang kanyang atensyon. Pero kung we look at kung ano yung purpose natin sa buhay na ito sa harapan ni Yahweh, mapi-free po tayo dyan. There's always some good things to do, and you will see your value so much before your God who created you. Yun. Pero kung wala kang ginagawa, ano na ang iniisip mo, and then yung iniisip mo niyan, ako magka-continue, mag-extend pa ng mag-extend, walang katotohanan naman yan eh. Ini-imagine mo lang. At yan ay kadalasan sa mga taong idle at walang ginagawa. Kung ganun po pala, Pastor Ram, Brother Dennis, sa mga darating pa po na taon, let's say next year or 2 years from now, ay mas marami pa pong mga taong madidepress. Kasi kung titingnan po natin yung mga tao po ngayon, like what you shared po, Pastor Ram, they're really into themselves. Even yung kumbaga nakakalungkot man pong masabi, yung kagaya ng naitanong po ni Sister ni Ma'am Crema, na yung mga nagpupunta sa church, so-called Christians, and yet they're experiencing depression. So meaning to say, ay yung focus ay hindi doon sa ating Panginoon, kundi nandun pa rin sa sarili. So we will expect po na sa mga darating na taon ay mas dodoble pa po yung cases ng mga depressed na tao. Perhaps dito rin sa Pilipinas, baka dadami na po pa niyan. Well, the most depressed nation ay ang Amerika. Tama. Opo. At dito sa Amerika, people are so focused into themselves. Ayun. The country that sells most anti-depression na drugs. Yes, opo. Right here. At ang mga tao, they're too focused sa kanilang mga sarili. Yes. They consume just about everything for themselves. Yes. Ang bida ang kanilang sarili. Anong outcome? Depression. Dito, kaya kung gusto mong yumaman, mag-psychiatrist ka dahil hindi ka mawawalan ng pasyente. Ayun. Yes, opo. I think that's si Brother Ed truth. is watching us. Ayan.
Hello po. Also kay Sir Anthony Porcalia. Hello po. Good AM dyan sa inyong lahat dyan, Pastor Ram, sabi po niya. I Yes. think meron pa tayo isang katanungan, pero habang hinahanap ni Brother Andy, I will going to read the shoutouts po dito. Sabi ni Brother Ver Libranda, good morning sa inyong lahat sa Bible Kape Brother, sabi po niya. And sabi rin ni Unbiso, good morning po, Sister Malu. Ayan, si Sister Malu po ay antabe rin po sa gabing ito. Hello po, Sister Malu. Together with Brother Fernan and sila Carla and June. Yes. Sabi ni Sister Malu, aloha everyone. Yun po yung Yes. sabi niya. Ito po, Pastor Ram. Alright. Salamat po, Brother Dennis. Yes. Ito po, may katanungan din pong pinadala si Ma'am Kami. Good evening po sa inyo dyan, Ma'am Kami, if you're still in Lawag. Ang sabi po niya, good morning po to all, referring to Pastor Ram dun po sa Las Vegas. Yes. How about suicide? What does the Bible say po? Ayan, Suicide. yun lang po, Pastor Ram, ang katanungan ni Ayun, Ma'am Kami. alright. Suicide. Ate Kami, good evening po sa inyo dyan. Sure, we'll talk about suicide. Siyempre, maging basis natin dyan ay ang Torah, yung habilin ng ating Panginoong Yahweh na do not murder. Ano po? Do not murder. Now, may I just read yung mga hindi ninyo na-read na mga greetings Alright, dito? sige po. Alright. Unang-una kay sabi ni Brother Ed Mosqueda, ibibili daw kami ng breakfast sa M Hotel. Tama ba yon, Brother Alan? M ba? Hotel. Di po ba McDo? Joke lang po. Macdo yun. Okay. Brother Ed, salamat in advance. Igisingin mo na rin si Brother Ver. Ayan, Sister Risa is saying hi sa atin. Yes. Rihanna Samaniego, ayan, good evening Brother Andy and Brother Dennis. Ayan. And Hello po. also kay Pastor Ram, good morning. Ganon din kay Sister Sherry, kay Brother Alan, Sister Rosana. Ayan. Pagsabi kay Brother, magbihis na siya. Si Maricel Sherry Hellier, good morning Brother Ver. Si Tiny sa work na. Okay. Yeah. Brother Ver, good morning Sis Maricel and to Brother Tiny. Ano to parang may community tayo sa ating chat box. Opo. Pastor, si OJ Raso. Nakikinig rin si OJ Raso. Hello, bro. Ayun. Okay, OJ, good morning, good evening kung saan man po kayo. Basta dito sa chat box, walang magbenta. Baka mamaya magkita natin dito, may binibenta na kayong beauty products. Sige, si Riza Rodriguez, sabi niya, Yes. hi, Sis Glessa and Maggie. Ayan, nagbabatian Yes. sila dito sa ating chat box. Hi din po dyan sa Baguio, coming from Maggie. Yan. Sister Glessa, hello po, Tita Marisa and Tita Maggie. Ayan talagang meron tayong community in our Yes. chat box. And then si Maricel Cherry Hellier, wanna say hi kay Sister Rosana. Now going back sa ating tanong, what can we say about suicide? Opo. Well, for us, whatever opinion we have will stay an opinion. Alam natin yun, Ate Kami. Pero when it comes to the scriptures, ang alam natin, when it comes to suicide is contrary yan to the command of Yahweh. And that is not to take anyone's life. Do not murder. Kumbaga, kung ang isang tao ay nag-commit siya ng suicide in any normal situation, ay that is considered murder. I'm sure there are cases that I don't wanna I cannot bring all up out dito na there are cases, but normally kung ikaw ay nagsawa lang sa buhay mo or you're not happy or you're tired of your very tiring routine o kaya yung too much problem na that got into you and then you took your life, definitely that is taking murder yan. Kumbaga, you took that life that Yahweh entrusted you. Ang buhay kasi natin, hindi naman po sa atin. Of course, there are many situations na ang tao
rather than suffering for a certain period, kumbaga yung prolong ang kanyang hirap, and there is no chance whatsoever na magiba yung kanyang kalagayan, that I cannot say. I think it's a matter of conviction nung taong yon if he will take his life or her life. Pero ang alam natin, kadalasan kasing mga nagsusuicide ay yung mga they cannot handle kung ano yung problemang meron sila or situation. Definitely, that is a murder. But that is a sin na you cannot ask forgiveness, because the moment you open your eyes again, nandiyan ka na sa harapan ni Yahweh and He is about to judge you. Di tulad ng buhay tayo, we committed sins dito, and then later, we realize, ay, mali pala to. Panginoon, forgive me. We can still do that. Yes. Delikado po ang suicide. Ang suicide, once you realize the wrong na ginawa mo, it's too late, because nasa harapan ka na ng ating Panginoong Yahweh. Definitely, suicide is not, hindi po ina-advocate ng scriptures, and that's as good as taking one's life. It is murder, and so according sa scripture, ay wrong. Yun lang po ang alam natin sa suicide. Lalo na po, Pastor Ram, dyan sa US of A, ang dami po mga, for the past years, I mean, like 4 years, 3 years ago, ang dami po mga celebrities na nagsusuicide po eh. And mayroon po silang mga common ground kung bakit po sila nagsusuicide. For one, ay parang alright, what is that? Wala na po silang parang bang they made it all, na-try na nilang lahat, and parang siguro na wala na parang andun na sila sa Paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na lang, kaya paulit-ulit na lang. nakakabahala din po pala yung kumbaga dapat mag-ingat din po pala tayo, desiring to be on top. Pagdating pala natin doon, there's nothing there. Yes. Darating tayo sa point din po na gano'n. Baka darating din po tayo sa point na gano'n. Meron din pong pinadala, Pastor Ram. Do you have it with you, Brother Dennis, yung kay Sister Malu Vergara na Katalungan? Negative, bro. Meron po siyang message po, Pastor Ram. Sabi po niya, Pastor, paano po yung nagpapadagdag ng kasarian? I believe yung mga nagpapatanggal, nagpapa-change. Kasalanan pa yon, Pastor, kay God. Salamat po. Yan po, Pastor Ram, ang mensahe po ni Auntie Malu. Pinadala po sa atin. Okay. Papadagdag ng kasarian. Alright. Yes. We have last 5 minutes. We can deal with this question. Kung meron po kayong mga katanungan, continue to send us. This is only the 3rd day of our 5-day program. Tomorrow's episode, madidil po natin yan. Mapapag-usapan natin. Salamat po. Paano yung nagpapadagdag ng kasarian? Well, unang-una, again, ang focus niyan ay sa sarili. Obviously, yung iba, babae sila, gusto nilang magkaroon ng part ng lalaki. Yung iba naman ay kulang yung measurement nila. Instead na 32 28 32 ay gusto nilang gawin na kaya lang sila 26 28 32, parang hindi yata balance Gusto nila i-balance nila yung 32, dadagdagan nila yung kanilang parts of their body. That is also not acceptable. That's also a sign na parang ang buhay na ito, sila na yung in charge, and kung how Yahweh created them, and hindi lang sila napiplease sa kanilang mga mata, and to change it, I believe that is beyond na. Hindi na sila submitted sa kanilang creator on how they made them. Kumbaga, merong purpose ang lahat unless na naipanganak ka at hirap kang maglakad dahil something's wrong with your legs, and then yung limb mo ay kailangan siyang dagdagan. Pwede mong dagdagan and then maging normal na yung walk mo, that's fine. Yes. Wala pong problema doon. Pero for the sake of looks lang, alam natin ng mga most favorite na nangyayari ngayon ay yung mga anong tawag doon, yung breast, pinapalaki nila yung kanilang mga breast. Meron pong article, may mga article dyan na mga walking time bombs daw sila. Kasi
Opo, any moment, maglilik na yung sa loob eh. Opo. You don't know when. At imagine na kung ikaw ay babae at nagpadagdag ka, and then hindi mo alam kung kailan ka maglilik. At, or naglilik ka na. Naglilik ka na. Imagine ang tanong sa'yo, uy, naglilik ka na ba? Ibang klaseng tanong yon. Hindi magandang kaya definitely ay ina-alter na nila yung mga katawan nila. I believe hindi po yung tanda or sign na ang isang tao is submitted sa ating Panginoon. Ito na nga, once ang tao binaliwala na niya ang kautusan ng ating Panginoong Yahweh, pag umalis na siya doon sa subject siya ng ating Panginoon, ang creator niya, anything, many foolish things ang pwede niyang gawin. Yes. Including yung nagpapadagdag sa kanilang mga katawan. Ito naman ngayon, wala silang discipline sa kanilang pagkain. Kain ng kain. And then, nagpapabawas naman sila. Magpapabawas just because of their no discipline sa kanilang pagkain. Kaya either na nagpadagdag ka o nagpabawas ka, yun ay tanda ng wala ka ng satisfaction, hindi ka kontento kung sino ikaw. Masyado kang na-influence sa labas. Kung ano yung approve at saka ano yung trend, ano yung uso, ano yung ginagawa ng karamihan, now you are already in it. You're doing it. Pero ang katotohanan niyan, kahit ano pang idagdag mo sa iyong katawan, kahit ano pang bawasan mo sa iyong katawan, hindi ka pa rin kontento dyan. Wala. Never ending na yan. Never tayong kakilala sa US, nagpupunta dyan sa Pilipinas. Every time magpunta siya dyan ay nagpaparitoke kay sa famous na doktor dyan sa Pilipinas. I don't have to mention the name. Pero doon talaga ang ano niya. Kaya ang tawag sa kanya sa baryo nila ay si Mrs. Frankenstein. Frankenstein. Oo, Frankenstein. Yeah, si Mrs. Frankenstein. Oh, paano? May ano, talagang ang daming ano eh. Ang daming ano niya. You don't know na yung tao. Kawawa yung mga tao ganyan. They cannot find contentment, satisfaction on who they are. Yun po ang ating kasagutan doon. Maybe karagdagan, one or two sa inyo, mga kapatid. Opo, Pastor Ram. I'm just reminded of one of the ancient books na I believe you're also familiar with po, Pastor Ram, yung nabasa nga po natin na actually, like what the Bible speaks of, there's really nothing new under the sun. People these days, they think na itong mga homosexuality or yung same-sex relationship ay mga bago po ito. Actually, they're not. They've been around for many years, even before we were born. Andyan na po ang mga bagay na yan. Would you believe there's this ancient books? It was stated there that way back then, may mga kalalakihan na po, meron po silang pinapainom sa kanilang mga asawa para ang kanilang mga asawa ay hindi po mga anak. What's the point? What's the purpose? Para hindi masira yung figure. Yes. Para manatili po silang maganda. But that, in itself, ay hindi po yun kaaya-aya sa ating Panginoong Yahweh. Kaya, salamat po sa kanyang salita. Although, kailan lang po tayo na ipanganak, nitong century lang po na ito, but, natuturuan po tayo kung ano yung tama, kung ano yung standard sa kanya pong harapan. Ayan. Sabi rin po, Pastor ni Sister Leah Hopper, there's nothing wrong enhancing your beauty as long as you don't overdo it. Sabi po niya. Sabi rin po ni Brother Jarod Talicol Hiron, it's okay to try and look decent to a certain extent. But let us remember, brother and sisters, what 1 Corinthians 10:31 says. Sabi po niya. Ayan. Okay. So maraming salamat po. Pastor Ram. So maraming salamat po sa mga kapatiran natin, kaibigan, who joined us and interacted with us sa ating pong programa sa araw po na ito. At nawa meron po tayong natutunan ang bawat isa po sa atin, even sa ating pong book of Proverb of the Day po kanina. And I believe quick recap mamaya-maya po si Pastor Ram. And again, si Brother Andy po ito, once again, nagpapaalala sa atin, as according to our Adonai Yeshua, that man shall not live by bread alone, but by every word that comes out from his mouth. May our Adonai bless us all.
Ayan, so yung question po ni Sister Glessa Ligel Ash will answer it po sa ating next episode. Yes. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-antabay dito sa programang Bible Kape. If you want to be part of Bible Kape, just continue to subscribe, like, and share yung Leader News Philippines and also Bible Kape. Ayan, if you miss the live broadcast, you can watch us over YouTube sa inyong time po na comfortable time. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at nawa po lahat tayo ay nag-enjoy and may the Lord bless us all. Yes. All right. Salamat Brother Andy, salamat Brother Dennis for co-anchoring itong episode natin. Even most of the episodes ng ating Bible Kape. Ayan, salamat din po sa bawat isa na who stayed with us for an hour and a half. We try to limit for an hour and a half for now. Alam po natin ay may mga requests. Ito po, totoo ito. May mga requests po tayo na why not make it 3 hours. Pwede rin po yan. But provided kung medyo mas maaga po tayong nagsisimula, possible po yun. Maybe time will come. We can do that. We can entertain that request. Please apology our late start lately. Kasi for some schedule-wise, 8:30 talaga ang ating pong target na time na nakakapagsimula po tayo sa ating programa. Kaya don't be surprised pag 8:30, bakit late sila? Dapat 8 o'clock. Actually, 8:30 po ang ating, more or less, ang ating starting time. Ayan. At send us suggestions also kung ano po yung mga time na maayos po sa inyo. Any suggestion or something that you wanna help us to improve ang ating program. Mainly, by sending us your questions ay malaking tulong po yan. But anything that you can help us construct to improve ang ating programa, welcome din po yan. Ayan. Kanina po ang ating tiningnan yung nga po sa Proverbs chapter 7 still at yung observation ni King Solomon sa mga taong devoid, walang understanding, meaning hindi guided ang kanilang buhay from the very instructions ng kanilang mga parents, instructions ni Solomon or even sa atin, instructions ng ating Panginoong Yahweh. Na sila ay madali silang mahatak doon sa unang-una sa kanilang nakikita. Madali silang ma-attract dahil itong immoral woman, yung pagdadamit niya ay very seducing, seductive pala. Kaya na madaling ma-drawn ang tao pag wala siyang alam sa Word of God. Madali siyang ma-drawn sa mga bagay, sa mga things ng mundo. Now, yung pananalita ngayon, yung flattering at saka you're so special, kakaiba ka, you're the only one, parang madaling maniwala na tayo is someone else even though wala pa tayong ugnayan sa ating Panginoong Yeshua, even kay Yahweh. Madali tayong maniwala dahil nagiging kakaiba tayo, nagiging bida tayo. Ganun din ang mga taong walang devoid of understanding. Sabihin mo, ano ang purpose mo? Why you're telling me this? Dapat meron po tayong meron tayong screening. Ano ang gustong mangyari ng tao or ng group sa atin, bakit nila tayo hinihila in that direction. And also, tiningnan din natin na ang paanyaya ng immoral woman na ito is have fun without any cost, without any obligation. Actually, you can have this. That's the same thing as every sin na ini-entice tayo ng mundong ito. Pero ang katotohanan, pag ikaw ay pumasok dyan, you are in big trouble. Kaya salamat sa salita ng ating Panginoon because by knowing it, by having knowledge, we apply it, then we'll have understanding. We will not be devoid. Hindi po tayo empty. Pagdating, makita natin yung kahit attractive sa mata ng mga tao, we say, but wait a minute, if I will entertain that, where will I go? Meron ka ng computation. Nakikita mo yung mga distant future mo if you will engage. Dahil meron kang understanding. Yun, ganun kahalaga ang tayo ay exposed sa salita ng Diyos. We constantly
consistently attend mga fellowship, Bible studies, at also nabababad tayo sa kanyang salita, we are protected from those kind of elements. Ang alam natin sa mundong ito, all kinds of elements around us just to pull us, to stop us, or to make us unproductive bilang mga anak ng ating Panginoong Yahweh. Yun ang ating proverb of the day. Salamat po. Again, may we see again tomorrow by the grace of Yahweh, the same time, the same place, dito po sa Leader News Philippines. Sama-sama po tayo, kita-kita po tayo dito. As we always say, mabuhay po tayo sa ating Panginoong Yahweh. Everyone, Shalom. Shalom. Hindi nila binubuhay kung ano ang tinutukoy, nag-embrace ito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church,